Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yo amin nga sangapada pawagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Awasaragan ti Barangay 31, Talingaan, Sidyo Butwes, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanin na sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada ito di pagahim yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapakablawag iti nembag abigat, kada kaya aming nga sangapada, nembag nga oras, nembigat, nembag nga aldaw yung aming nga sangapada nga agbibuya. Happy one saying, and please share this program. Kumusta kayo man yung papagayam mi? Sabi ko matanda kayo, iti nasiyat ang sasad. Kaya padanan nyo, iti pagkasalitaan ni pagayam tinga Gilbert, nga napoal nun iti coconut scent. Yan, coconut scent. Datay amoy wano angot iti coconut. Datay sabon nga daan iti coconut scent. Wano saan ka datay bangbanglo. Datay bangbanglo nga coconut scent. Anong pakinaigan di biyag ni Gilbert? Dito title na nga coconut scent. Padaanan nyo papagayang pag-share di programa tayo and sagutan nga tisurat. Dear Manong Nemi, na urnong tigura ken pungtut ko Manong Nemi ken ni mama. Gabutiin inot Manong Nemi nga simken iti gura ken pungtut ko ken kuan. Siguro mas daw kayo Manong Nemi no apay nga kunak nakagurgurak launay iti ina. Gabuta para kanyak Manong Nemi ket namin pinsan nga linaksid na. Apay nga ta. Gabo nga ta, iti pa nakiasawa na, iti agtawen ti 20 nga nalaklakay mo na natatay nga ng imitiso. Ngayon ta mabalin na, baknang da. Nakiasawa, ikaputa, kayat na alumong out ti panagbiyak mi. Disgrasyada ni mama Manong Nemi 19 kanopela yung titawen na hindi iyanak na. Nagtalek iti may nga lalaki ngam saan met kayam nga nagbaringan na pudno. Nasapa nga nagkaanak. Nasyak data nga anak na iti nasapa Manong Nemi. Bungaak Manong Nemi iti kina alikuteg na. Bungaak iti bidot na. Bungaak iti kinarasok na. Kinarugso na. Tapos naratan nagtalek iti may nga lalaki kanimpain na ti amin na ket iti masikugan nga syak data nga sikug na intarayan metten data nga lalaki nga jak pulos na kitkita nga ama. Naglimeng nga kasla nagpukawen nga aso. Wen Manong Nemi, ada iti nakem ko ket mariknak iti dungo ni mama kaniya.
Iso nga mas nawak, idi agbalbalo ni mama, kalpasan nga nakiasawa. Awanan da gidi na kanyak manong nemi. Saan ko pulos maripatan. Nagasta ngaggapo iti trabaho. Kat siyempre, kastawa na ito tigagar na. Nga umarakop. Kan mangagag kanyak. Mangkarga. Mangpakatawa. Amang paayak kanyak. Matanda anak manong nemi. Nagpintas alak amen no kasta nga kargaan nak ni mama. Sa anak to arakupen, bisbisituan. Arakupen nak to sa anak to isala. Ngay bagbaga namang mangit ko. Kumusta ka anak? Iba't pati ko na Gilbert anak. Iba't pati ko na dugdungan ka. I love you so much anak. You are my one only anak. No pakananak manong nimi subsumwan na. May ayatanak. No digusan nak manong nemi may ayatanak. Kapag mo gusto wakti angot manong nemi ti sabon nga aramaten na nga para kang kuwana kan para maten kanya. Nga idita maawata kunti amin manong nemi kunana kanyak nga dayta nga sabon kat adaan iti coconut scent. Kaya nakasta manong nemi nga digusan nak kalbasan nga masabunan nak ay ayamak to rin nga sabon sa ko ang angutan. Nagpintas, nagmayat, makabawang arte angot na. Indon madigos nak, manong nemi, angot-angutin na to, nagbanglo ti anak ko, guwapo nga banglo. Correct, agay ayek manong nemi no kasta nga. Idungso-dungsonan to ti agong na kanyak manong nemi, hindi barokong ko ti kinikilig, iti tanggad ko, agay ayak to ti ayat ko. Pulbusan nakto manong nemi sa dapay coconut oil. When, papanan to, lanaan manong nemi ti lulunak ka no. Ito lanaan na masit manong nemi ti boko. Kaya nadari kita yung lanaan na nga pasit ti bagi. Tarno sa anak ka no, ngagsagrup iti lamiis. Nakadungdung mo iti kaniyak manong nemi ni mama. Awanin ti sapulan pa. High school graduate lang ni mama manong nemi kad idi na pa iti syudad. Nagbaling nga sales lady kad dito na nga nasarakan ti lalaki nga nanganlilaw keng kuha nang isut nagbaling nga ama. Kadidi tamay tugot na kon manong nemi iti department store nga pag sales lady na kay ayot akmet nga ayamen manong nemi digiti padang nga sales lady sa anak ka nagbaling nga disturbo no digat nagbalindang inspirasyon digiti sales lady nga glako nang naruna kininanong. Idanda ko ni ti kinder manong nemi ikiktutak. Hindi ta ada din nga may sangalakay dito'y pagkasaraan mi. Nangig ko manong nemi ti saritaan da. Iso ni Gilbert ti anak ko ti kinabalasan ko. Awan ti problema. Minda. Wala na daan ka ti anak. Iti kinabalasan mo. Iba't patag kalata. Kaya kasaganak mo ito mangipatag kini Gilbert. Ngagbali nga nagtaot kanya. Awan ti pagdanagam. Tadi kiti anak ko. Santa nga makipiyang. May sako nga balo. Kat kasapulak ti kasken ka. Kasken ka ti kasapulak. Ubing kabay. Kat siyempre. Nalapsat ka. Iba't patay kawan ay unay, luz biminda. Manong nemi nakita ka mismo ti panangarakop ti lakay. Kini mama. Iti mismo nga sangwana. Hoy, makita na kadanak ta. Ubing pa data, upay muna. Pang-ubing. Agreduan ton. Nalpasan iti panagbasa niti nursery, kinder, next year. Agreduan ton ni Suna. Ay, Gilbert. Dito tawag mo king kuha anak, dito. Saan lang ang dito, makagbalin to nga daddy. Kahit ko nga sawain ni mamang mo. Kahit siyempre, itit ko amin nakasapulan nyo.
Agnet tayo tinapintas kamalay, kompleto kalikaman. Naiumas nga si Daan. Tito, daddy ko na. Daddy. Diyan mo manong nimi ta lakan adayo tiriknak iriday tangalakay. So hindi awanin manong nimi. Mama, anak. Iba't pati kawan-ewanay. Kung nakman lang nun awanin ti planong ng kasawa, masisyaklay ti may one and only, pambanunotek. Saan ka may katinaran niya ka masakbayan, no? Agpatigak lang ang sales lady, anak. Kin kasapulan ta. Kas nanging gamon, baga ni titong Gmo, nga agyantan to ni tinapintas nga malay, kompleto telekamen, makasidatan to ni kanil imas, makapasyerto ito, dumang-dumang nga napintas nga lugar, dito yung Pilipinas, baka itugot na ito pa sa abroad. Kastang harot tinapasamak manong nemi nakiasawa ni mama itilakay nga damabalin na abalo. Ano tsak mariro idi manong nemi kat 40, 45, 46, titawen na. Nagreed kami nga rod manong nemi di may isang adakil kamalay kun katulong. Ada driver, ada katulong, ori talo manong nemi. Kata siyempre, ada na kiti ka bukotin nga silid, kasta matanda mama, kinitito, uno dani. Idadamo manong nemi na pindas pala yung tilinangin titunggal maysa. Ininot manong nemi nga nagbalbaliw, ti parang tartar, ni mama kanyak. Idita, adak, idin manong nemi, iti grade 2. Idi pas ngayon na manong nemi, tagbalin nga kamsat ko. May samit nga lalaki. Manong nemi. Iso da ito'y ni Joseph. Awanin ti atensyon na kanyak na pukawen manong nemi saan nakon nga mo nga si kaswen. Awanin di dungo na kanyak. Impakat na aminen ka ni Joseph manong nemi. Mamboy-boyak no kasano iti panangray-ray aw na iti kapsat ko. Agasta siguro met iti panangray-ray aw na kanyak. Nadyak pulos manipatan manong. Ti panangarakop na kanyak, ti panangbisbisito na kanyak, ti panangarakop na nga panangisala kanyak, panangbisong-bisong na kanyak. Na matangak na itangin na aramid na kanyak, babayan ti panangaramid na itan kinin Joseph. Kat siyak manong. Dinakatan ka iliw. Kapagata, tagrito akon, manuntawin ko. Kat gabot nga tadan sa baling anak na. Kat banag manong nemi nga sa lugsud at kengkwana ti amin. Anak, panakib kan. Mabali mo pa yung aywanan ni ating mo. Saan mo nga ororain pa iti kas iti dati? Kapukat iti ating kon, mama. Kat naipuntod amin yung kengkwana. Mabalindag pala nga kay ayam ha. O nag-aayam taga talo. Hiraman nakbat nga kay ayam. Masalayan nga ni Joseph. Bugkawan nakton manong. Di ka man. Ato ko na yung reklamo. Ano palat kayat mo? Ha? Sa rumbag ka nagagaman ka kanyak. Gabot na nakiasawa. Itikas kinitito mo ni dadim nga George. Oh. Agnantagintrak kalabay. At bukod mo kwarto. Nga da TV na ti kwarto. Mabaling mo buhay dito sa alas TV. Ha? No mapagagbasa. Ada driver nga mangi-drive kang ka. At mang sundo kang ka. No mangang ka. Naiibas ti makam mo. Ano ba lakayat mo? At katulong tayo. Sa kang trabaho. Saan ka nagreklamo pa, ha? Basta, aramidan, tagnad dito'y, mabanggag basa. Dito lang. Sige, mama.
Sige. Manong Nemi at datapakit din nga nadungdungo ni Daddy George Manong Nemi. Ngem ni Mama. Nukasta nga sa asikaso di Mama ni Joseph ay aban nakmet ni Daddy George. Gilbert, come here. Tito? Apa ka, Tito? Daddy? Kaslat ng sakit pa nag-imon mo kiniading mo. Tadinakan masasikaso ni mamang mo. No problem. Maka, tatatagayayap. Ako yung tumang kidit, ang gatangan ka man kidit, at napintas, kanang inangayayam mo. Gatangan ka lagi ti barungarawatan. Saan yung Tito? Ay, Daddy? Sa latan? Aman! Bueno, idit ko latan kini mamim di kwarta ni mamang mo tay sonton kumatangen ngem igatangan ka ti ay ayab mo nga nagkwapo uto na nangina kadno kasta nga ong tanak manong nemi ni Mama nintumet Daddy George iti mga nanawa ken mga saksakit kaniyak pa no sa sino pa iti jak kapidano isumeten tinagbalingan na siya kaniyak manong nga dito launay tinaur-urno nga gurak ken pungtut ko iti inak. Nagruna no panunutek nga kaslamay may salayan ti anak na. Nilayan Joseph. Ket kailili ko mat manong nemi nagidikon daway nga kayayam na. Kailili ko mat manong nemi nagidikon daway nga pakanan na. Kailili ko mat nagidikon daway nga digusan na. Nga tipagdigos ko manong nemi nga sabon kadadaan itiga. Coconut scent. Sulsulo akong tagdikos at nakilak kanon sa bagay gusto mo ita. Kita nakaroon mabaling ko at damatin karibal ko. Nakatidilaw manong name nga talaga nga kaslaad-adan at may salayan ti anak ni Mami uno ni Mama. Naging ka manong name nga dadangan mula at dadan ti pungtut ken kasla panaglamis kanyak ni Mama. Ita nagsasaruno ti aksidente ti biyag kumano. Tsaka mo no apay. Kasi ti may sa bigat manong nemi andak ti kusina napanak na nga di pumanok ti kusina manong nemi pagamonte na ikaglisag. Ano ko? Ano ko? Naggalis. Patipap ti patog ko. Ano ko? Tarantado kan tumad kami. Di mo kita di pagbagnam. Aping amin nga dadanam dito apay nabasa di tiles iso nga nangalis. Kenlo kinakitam ko ti nagnam. Dihan ko man ang disgrasa gugong. Tarantado. Gago. Kunan tumatin manong nemi ni Mama. Adan tumat Daddy George manong nemi sa mong ungtan ti ubing nga. Diyan ka mo. Ha? Karala, invest ko mga arayatem nga magsasabat na pagsawsawam nga sustra, may kan. May kan, desakti bang patakdar ka nga, ha? Gilbert. Yawanag, Daddy. Agananan ka amin. Ay, nagay nga katulong. Aping amin, nabasad to'y. Sinat nag-ikam ti dalawin to'y. Ha? Amo yung bato nabasad ti tayo, lagsat nagalis. Wala lang itong ungtan manong nemi ni kiti katulong. Naitama nung nemi ti muna nga panaka disgrasya, un aksident. Nagsasarunong mo man. Kasi ti may sa gundahoy manong nemi ti amok. Kat awan ti na isara nga anyaman nga banag nga pakaitigkulak. Naitigkulak manong nemi. Kat orela apo. May sarapak ti tubang ko kat ni. Gargarumyan. Apo. Mama, tulungan lakman, Mama. Apo. Umayanak nga arayatin nga saan manong nemi ni Mama. Agdartara ito, umayanak kumarayatin nga magsubli. Ma, tulungan na katawag der. Tarantado kang tumad namin. Di mo nakitahin sa pagpagnam, ha? Hindi ko matamong ngamin nga na nakasira dito'y. Dati-dati nga awamay, laman. Kan-kanahin na manawagmag na to'y. Nga maping anda nakasira. Kinahin ma!
Sus, para ka mga gasta ba, nasukat na tuming mo. Nen tumat manen manong nemi Tito no Daddy George ti mga agas kanya, pasensyakan kini mamang mo. Pakumikom gamin kini ating mo, tamit yun na loko ni ating mo. So, saan na kami may kaso? Agananod ka kami na, kano lang dati pa nakaikaglis mo nga, naikaglis ka sa ita. Ini, susapo. Pagdabil ka, kitnay, saan ito tuming mo? Ano nga tat sumaroon nga panaka-aksidente? Gananod ka kami na. Manong nemi, ang katangan idi ay ayam ko kalpasan na ang katangan nakpayan di bisikleta manong. Kat kastaon ate hamang ko. Kada bisikleta manong. Sinusaruan na ka nagbisikleta ni Daddy Joseph. Kaya di amo kun manong nemi akit kastaon na yan tikagar ko. Nagbisikleta na kastaon itong bra. Uwan manong nemi. Grade 5 bak idin. Kaya amukot na bisikleta, kaya ante na pintas ka bisikleta. Kaya naman sa nga malem nga panagkapok, manong nemi iti eskwela, ang bisikleta, kumamanang pasang iparit na manong. Kasi set ka nalatan ng bisikleta, adak iti arwayan. Iri, manong nemi, mailiwa ka magsakay iti bisikleta. Inruar ko manong nemi, kaya nagsalog. Kastaon iti panagpataray ko niti nagsalog. Kanidi ay prenok manong nemi kapag nagsalog ni. Mati matindi preno na. Diyos ko! Diyos ko! Mati matindi preno ti bisikleta. Di ako may gawin nagpaspas. Intartaray daki di ospital manong nemi gabota. Ada dunor iti ulok manong nemi imbag ta na naisigud dak manong nemi inarayat digiti karuba mi anak ay matang iti napasama sa dakin taray iti ospital manong dait manong nemi kadimbas ko mga maasyan kanyak ni mama manong nemi inuong tanak manin tato kan tumit kami. Nagkun ako mga amin nga nagpagatang ka di bisikleta. Kat isot nakadisgrasya ka. Nagkun na kami nagbisikleta ka. Kat nakasalsalog na siya pagbisikleta. Dati met kami mamang kas na taramidek. May preno kumet. Mas dawak no aping nga biglang awan ti preno gaya men ti bisikleta. Aliston tagpaimbag. Tainton may pagangka. Sa Jeton probinsya. Ngaituloy mo takbasa. Itulod ko kini antim nga perla. Kiit mo sawin, mama. Namindo at naman taga nagbakasyon sa diyan. Hindi ubing kapay. Ubing kapay pala, hindi Tiyang kapay basa. Nagbakasyon na sa diyan. Iti sagbay nga nag-asawa. Nagbakasyon na. Ang moment na antim nga perla sa kari. Bakit nga balasang? O yan, awang kadwa na di balayda. Iso nga ipang kasadyay. Tsakayan. Tsakayan, mama. Tsakayan. Ano nga tibo kayat? Mayat ka man noon saan? Ma, nagananadag ton. Sa anak ton nga may galgalis. Sa anak ton nga may tagtaklab. Sa anak ton nga bisikleta. Basta sa anak nga ibati sa jay. Kaya't may dayuakin ka, mama. Kaya't, please. Please, mama, please. Sumartagaan! Awanin ti pagbalbaliw ang desisyon ko. Awan ti sa paling ay naramid mo dito, no? Pasig. Imagta sa jay. Hanggang siguro madisgrasa sa jayan. Ori madisgrasa ka, hanggang uri man kadaratan na jay. Ma, sapay ko man tagbalbalid at ang desisyon mo. Sapay ko, ma.
Imi nagserranti klase manun nemi inkarikago man ni mama inahala ni ti card ko kada tumapay ka sa pulan tap nagtransfer akon sa di probinsya. Manun nemi nagpaisalakan ak idi kini daddy. Daddy, jaket ngo marayo. Jaket agnan sa di probinsya. Kahit ko dito'y daddy. Daddy, kahit ko dito'y. Dito'y malayo. Dito'y. Ay, salamat ko na. Ang sumang desisyon ni mamang mo. O maraming ko. Palitan nyo ko may suna. Buddy, palitan nyo ko mga. Inaramid ko na ita. Ngayon talaga nga nakaikad na yan. Ang daking ko na desisyon, kabatas yun inam. Siyumang ka lang. Ang kasama ta siya tipod nung amam. Isa nga ako maraming ko. Manong nemi danda kami ni tadahan mingag paprobinsya. Sa anak ni Misan. Daytan ti dadan nga manong nemi nga rimubruban ti kurak ken pungtut ko itinak. Imbaga na idi manong nemi nga ipatpatignak itig na nayon. Siya ti my one and only na. Ngimidadaman ta nanak na nga sa bali. Dinakod kay kayat. Na-aksidente ka lang nga nagsasaruno. Arig na. Imbilang nagmatan nga malas. Buisit itibiyag na. Ipanakon sa diya probinsya tapno awanin ti sagabal na. Nagragsak ni susuna lang. Kasano akano din. Itilikunan din may sakpay lang obing. Hindi makadahanon kami hindi balay daan ti Perla manon nemi. Oh, nakabakasyon ka man eh. Manang, ibatig kang ganito ni Gilbert. Ano? Tamno dakad ka to. Di ba ka sa pulam? Di ba ka nakaslaka pag pumamadap? Ngayon sa mong adatapin natin anak ko. Again ito eh, suportaran. Binulan nga maging matuluda kini para kang kuwana. Nagro na ito agbasan ti high school, ken college. O may kumot sa sarong kanan ha. Taw-tawangan. Ada mo telepono dito eh. Manang, please. Okay. Notat ko na. Gilbert, Auntie, awan ti pagtanaga man. Tagbali naktuan na siya kin ka. No kasanon ti kinasiyat ni mamang mo, baka dadapay kanya. Ngayon na mabalinan si Chiket, tumatayo kayo ni Mama. Mama. Nagbati kan. Nagsubliya ka dagos. Mama. Mama, please. Mama. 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 Manong nemi igawid ko ini. Ngayon nimat anti tinaging igawid ka niyak manong. Saan mo nga igawid pa ni mamag mo? Gaboto oraan at araramidem. Saan nga nagbagbaliw pa ti desisyon na. Dito'y mo. Sanak nga ba't patay imamang ko, Auntie? Saan mo ako na-indeta, Gilbert? Saan mo ako na-indeta? Saman. Manipo di dada na asawa na baklang nagbalbaliwan ni Mama. Nangro na lang aro na ni dada anak na. Hindi ada natin ko. Sa akin iti ba nagsasaruno nga pa nag-aksidente? Kaslaim bilang nakmatan nga buwis iti biyag na. Iti pa nang ibati na kanyak nito Auntie. Arig na linaksid na kon. Sanak ni patpatek ni Mama. Sanak ni patpatek ti inak. Nakipatpatek ni mamang ko. Samba na nakipatpatek na ka. Ipatpatek na ka ti inam. Didat imulam iti panunot mo, Gilbert. Ipatpatek na ka ti kapsat ko. Ngem saan apulos nga naikat. Iti timaod ano makdakkel. Duwag dagsen nga gurak. Iti barukong ko. Gura ti barukong. Gura iti enak iti barukong.
O tawag man ngagpeso man. Kumusta ka na, anak? O andanog ka na kayo. O andanog dito na siya ni auntie. No problem. Makamo kailan tatan. Mama ko lang. Damatin sa bali nga mga awag kay kata kayo ti mamanta. Amok nga alingan nagsaon ni Yan Joseph. Agsinsimbat ka. Agagagat ka. Tulungan ni auntie. Sa mo pagsakitin ti ulo na. Ipasnek mo nagbasa. Kadito ko kin ka ti suporta kanak. Suporta harak ti panagbasam. Kan panagyan mo inyan ng team. Orasan ako na suportaran? Anak, di na ako agan pa yun, anak. Kaputasan anak. At dan sa baling anak mo. Saan ako nga ba't pati? Anak, sa mga sawan na ita. Sige, bye! Ito pa kung tumatan manong name. Ito pa kung tumatan ti odutimbo ti telepono. Kung tanak tumatan manong name ni Auntie Parla. Saan urbang ti kasi inaramid mo, iti inam. Agbain ka, agdayaw ka. Naungatak no, saan nga na siya tiramin mo, nangron lang pa iti inam, pagaramid ang rikas dyan? Sorry, auntie. Di yula among amin no, ayat manikrig na. Tsaka tiwat ko na king ka, ngabat patag na, katikapsat ko. Nalakalang yung sa udeta, auntie. Ganyo, auntie. Oray no sana nga tumutawag. Oray sampayin nga kipapawit ka sa pulak. Sa nga rompeng tigas na nga sa Gilbert, wala, dumakil ka pa. Numawatam doon ti amin. Okay? Sige, auntie. Paspasensya ang daklayangan, no, ang daman negative bidot ko. Napakakaungtan no kanya. Pasensya kayo, auntie, ha? Tanya nga ron. Dito naknatan nga. Dito mat, tinangin bilangan ni mami kanya. Ni mama kanya. Kasama ko na ng bilang na ka dito, eh. Sige, auntie. No problem. Sige, auntie. O, ang samaling aramidek, sing petak. Gagagatak. Kanipas na yung kutak basa. Basta rin met sumarungkar manong name ni mama. Yung nagasta nga gapok ti eskwela kat mamok nga lik-lik-lik. Pagturayan ng tulangan, subli di syudad, manong name nga saan kami nga makapagsalita, tanyat ko ba't ibagana kanya. Di naktubit lara kopen. Di tana. Tsaka sa pulan. Madit aramid na. May nakidin pati dito'y. Lilaksid nakid din. Ano klase ng ina? No dama kik manong name nagkapuan di kwarta ng ingkatang ni auntie iti barong arwate. Kaganayan naman tibagbaga manong name nga nagkapu kini mama. No kasta anta ka sa pula ka kwarta di eskwela manong name nga natanas ka ng katangik nga aramatek. Saan kayo baga ni auntie nga nagkapu amin kini mama. Para kanyak manong name. Siguro ibagbagalan ni auntie nga nagkapu kini mama. Dagiti gasgastusan na para kanya. Yung siguro, ibagana lang ti kasta at no, saan nagtultul ti kurak iti ina. Dumakkelak lang ha. Makaradwar ti high school ka, makaradwar ti college, sa tumpukot ko nga trabaho. Nag-asawak tumaten. Awan to alatan, tibibiyang ko kadakwada. Awan mo tibibiyang na kanya. Narawam akon. Nga saan kon nga makikita pa'y, kan makasalita pa'y ti inak. Indroam kon. Nimbilang nak, inlaksid na kon nga anak. Kabaylak man katang ilaksidan nga ina. Kasta nagtali na Ed manong name iti gurak iti inak. Nga napanpan iti baraw kong kumanong name. Kat no kasta nga malagip ko, ti kinadungo na kanyak idi, kan no makakita ak manong name iti ina, nga mga arakop amang agik, nga mga ayam iti anak na. Malagip ko tinapalabas. Kada nadamat manong name nga bas nga mailiwak iti inak kam saan. Nadadamat nga dumakdakkel ti gurak kang kuhan. Napimpinas na kumano saan na iding ang parparik na ti dungo na kanya. Kadibingak pa'y.
Napimpinas lang ko man, no saan ko napupuotan, dahil nga panang tratar na kanya, panang taripato na kanya. Nagtultuloy ti dagansan iti barokong kumaron na imino may kastahan impas na ko nagbasa king ka nagraduara ko niti high school. Ano kahit mga kurso? Gilbert anak, Andy, salsaludso din ni nanang mo, ni mamang mo. Takas ano, kakaiso na kang tumawag. Kasalita na ka, di mo kahit kasalita. Ano ti kahit mo, Andy? Natamad lang takin ka. Anak ka di paglaing nga ma. Kahit ko ti mga opisina ti bangko, Andy. O, di accountancy. Wano banking and finance. Uwan, Andy. Kailangan ti magnanagam. Kasi raramiden ni mamang mo. Itad na amin ang gastos mo. Kapot samot ka na kayo, Andy. Bayam, timbagak to. Kanina mamang mo. Nga idaratso na king katikwarta ng ipawit na. Kasi tama tipagbagang kaming kingkuana. Ta, mabaling mata ng agresib. No, itudur na. Uno saan ka ta, ipawit na ti Yas Remittance Store. Mabalibat nga sikat mo pa nagresiban. Ano, tsaka mo. Dito pag kunaan nyo nga talagang nasandak ipatpatik ni mama. Hoy, anak, nagratuar ka di high school. Maawata mo na gini pasamak. Iso nga nakalawlawag, Auntie eh. Mawatak mat ka, di pa ilang ubinga. Iso nga kung kunak na dinala ko mga road kuman nga imparparig na kanyak, ti dungo. Kan panang taripato na kanyak, gusto idubingak pa eh. Tapno awan ko man ti kail-iliw ko. Napimpinas na kuman. Dito panangibaon na kanyak dito eh. Arig na pananglaksid na kanyak, Auntie. Nakalinaksid. Saan nakalinaksid, tinam? Suportaran na ka. Saan nga manay kita nga suporta, kwarta. Saan nga kwarta ka sa pulak, Auntie? Iso mismo ka sa pulak. Ngam na patag sa balik ang pamilya lang ibitisyak. Ako sa balik ang patag na saan. At ading ko. Iso na ka na niya nga asawa na. Tiyan mo kini nga maawatak kay mag-asawa, tibaknang, tapno ag namayak, ag nagsakak. Ngam tapno lagayam laksidan nak nga anak. Saan nakalinaksid ti inam? Baka mo kayo sa oyong para kanya kandi. Saan ka mangimulat ti gura ti inam? Basta ka gurgurak. I hate my mother. Kapag na di naklaw. Di nakibat patag, di nakibat patag, di nakibat patag, di nakibat patag. At dati kiti gonda ko yung manong name yung mapilitak nga sumbat titawag na. Naawan ni Auntie kat siya tada dito'y katagring telepono. Hello? Hello anak, kumusta kan? Ibabak tumat to dito po. Agring tumat manin. Ano naman di ba kayo? Kumustahin ka lang, di ba nagbasa? Ako pagdaragan nyo. Ipaspas na ko nagbasa. Ay, aramidag na ito eh. Takayat ko di makapaggratuar. Kaya ito makapagturpusa ka na, bukod ko ang trabaho. Kawan itong pagdaragat. Kakabaylak to ng biyagan di bagik. Ang pamilyak tumiten. Amo yun to nagpamilyak, kadan to anak ko, jak pulos laksiden ti anak ko ng putot ko. Anak. Na, nadami ba kayo? Matagtakak lang. Sige, bye. Manong name siguro, talagang adudig ti mang babalaw kanya. Ngayon, ada mang babalaw kanyak no ka, manong name kakaro kamet. Sika, aw malati, panangbigbig mo ti utang mga na yung baganakim kini mamang mo. Kung nakanyak manong name ni Jojo, tayo minsan na panagsalita mi. Kas ko like ni Jojo anong name. Jojo,
Inyaksturiyak matin kang kati amin. Nakadungdung mo idi ni mama kanya. Super tikinatong mo na. Maragkaragsakan na. Ngayon di na kay asawan, saan naganak di sa bali, di na ko naman mo. Mabisit ang kanyak. Gapati pa nagsasarong ti aksidente kanyak. Iso ko yung palado nakmatin ito probinsya. At papayot bang nagpaiso ti kwarta. Pagrebangan na nila, di ba? Pagrebangan na namang suportar kanyak. Ang problema ti kwarta, ngibabay na. May paidam ng kanyak, ti kinainana. Ti kinainana, ket impaidam na kanyak. Dinaksid na akong nga anak. Alala, misulat at pamati, mabaling ko. Sige, saan yung isupay pagsalitaan ta? Matatahil lang daw ko. Inagturpos ako ni ti college manong nemi kaslad damat iliw ko iti inak. Ti ekspektarik idi manong nemi kadi-kadigatan ni mama tek bakasyon dito probinsya tap na iso ti mangkuyog kanya. Kas damat idi ti ekspektarin ni auntie manong. Ngem, saan ko nakit kita? Imanailaengan manong nemi nga imawag ket tapilitan na kasimong bat. Tako na ni auntie, kasalita mo na tawag, dagam ti panang kablaw na ka. Hello, anak, congratulations. Lalaingam nung tekan to the board, makarawar ka nga dagos. Kat makastrike ka man nga dagos ti parang pagtrabaho. Idaw-dawat ko, anak. Okay mat ni ading mo nga Joseph. Nalaing mat isuna. Tagbasa maten. Anda pala elementarya. Sige, tatalan ti bagayo. Ako patapagdanakan siyo. Nangro na itan. Tama ka paggraduarak. Nadanton trabaho. Kalpasan may rawar ko ti barak board ko. Ngayon nukas pagkarigan tapagsingir yun to. Dikit i-interview kanya. Kwentain yun to. Tabayadak to. No magulpek amin. Alakit aramin ngayon no saan ininutek to. Sige, bye. Neruar ko ti mag-nord ko manong name aging ka nakastreka kadagos iti may nga bangko. Awain manong name. Siyempre, nalagsaka na ka. Tantan bukod ko nga trabaho. Bukod ko na kwarta manong name ti gamak. Piararamate. Bagong sweldo manong name. Auntie? I-date ka man. Ana? I-date ka man gonak. Bagong sweldo. Damo ka sweldo. So nga. Karagaman na kanong data. Sige. Inta mangan. Intag dinner. Iti na sikat. Class nga restaurant. Hindi ba nag-dinner mi manong name? Ano ti plano? Dakayan di. Saan ang kumatayo ka kayo? O ano itan may pananganak kanyak di na. Saan ang sumurutan ng kuwana? Tadya akong kasapulan. Sa mga sa Wenday Tagilbert. So, no idikit kalikagong kung may nakalain. Sanitaan. Hindi pa lamat ka di ka saanin. Awanin sa pulag ka na kayo, ati. Nakaibibag kayo. Da kayo din bilang inak. Gilbert, imbilang ka matinapod ng anak ko. Ngam sa mo ang aksidente inam. No, pa'y kasta, kabaylamat ka di nga ti anak at laksiden na ti inana. Ngam ti ina, di na tupulos laksiden anak. Sangang pa'y na magbagayo, anti. Hindi pa'y lang alinaksidnak nga anak, ti kapsat yo. Anti, please, santang ituloy pa yung salitahan da ita. Makadadahil lang eh. Santang ramraman pa ni mama. Itian niya mga salitahan ta, please. Sige. Aging ka manong naming dimtengan ti babae nga nakariknak iti ayat. Nada ito'y isuna, iti naikari manong naming para kanya. Uwen manong. Iso da ito'y ni Jenny manong naming
At dan makatawan ko ang trabaho iti sumarakmat iti bangko. Hi. Hi, sir. Tinakawawakan ni sir. O man na, sir. Agadak lang tinakawawakan ni sir. Just call me Gilbert. Ah? I-date na? Medyo nagsaraw na talaga siyempre dito. Makatawad ko pala ito eh. At least, inauna lang siguro may sa katawan ng siya. Diba? Sige, sir. Umano ko na. Na-i-date na. Libre kaya? Apigid din nga saan? Hindi ba nagde-date me kini Jenny manon na nag-propose sa kang kuwana? Di dapat kiti ipinarikat tayo ng mga bulan sakbay manon na minaunos ti bike ng mga bulan kay isot pa nangakludon na kanya. Kat kastaon ay tiragsak ko manon na edi adan nagkinawatan ti puso mi. Uwan manong. Saan ko ang libak manon na kini Jenny tinaglapas kanya? Kastagayam. Ay, nagsanggasat ka na. Kasama ko na nga, nagsanggasat ka, Gilbert. Tas saan na ka mo tabi na bayaan ni mamang mo? Isot ng suportan ka pa nagadal mo. Nagpeso. Yung may paidam na, ti pamatig, ti may isang ina. Ipatpatig na ka, tanong saan na kumang ipatpatig, suportar na ka kuma. Nga mapay nga, inya dayonak kengkwana. Nagsasaro lang di pa naka-aksidente, nagbalin ako na busy ti biyak. Idanta akong dito probinsya, diyak pa din maka-aksidente. No, ape ka din kasla. Kasla niya. Kasla na ikagkagara na din aksidente kanyak. Sino ko mga orti mangigkara nga da mangikamil ti danom, iti sa tiles, kat may kaglis ka. Kasla dapat sabon na rin dyan, danom. Sino ko matimang sira, ada mangi sira nga pakatigkulam, itikulam nga na itigkul ka. Kaya saan ako mga napasamak nga naawalang preno di bisikletam? Pasol mo pwede mo tinisting mo na dyan pala ang preno na da. Mabaling ka din sa aning isot pagsalitaan da. Okay, sigamot namin di mga ipalpalagip, sweetheart. Tsaka mo, tore saan ko kumakayat kalagipan, malagip ko na ta. Naman, sana pulos na may kat. Apay, amom na apay. Apay. Saan nga may ikat na ita mga lalyakin ka na palabas no sabong ikaten ragregan tinimulang ang kura tita barukong pa para kini mamang mo. Saan nga rumbay nga gurahem tinam? Ano ka rin rignaik kasi ka nakamid na alaman? Linaksid daksan, nakalinaksid. Mabalin ka din nga saan ka isot pag stop it. Sorry. Apay nga na di inak ti kanunungan. Kung akan kanunungan ni mamang mo, ibagbagak lang bukod kong opinion, sweetheart. Sorry, sumanti na ka masulak. Sorry. Sige, saan nga super ka at pagsalitaan na matatayo lang ti data. Sikaman ngamin. Sige natin. Tuloy ng tibangan. Kalpasan na, mapatadok pa siya. No kayat mo, mabat na ito nalalmiyas nga kwarto. Oo, umuktikayat mo asawan. Gilbert, di nakmalukoy. Tapay, men. Tawari mo pa kastawan ni panagpapasumunto no may kasarnakpay. Ana, ikasarnakpay muna. Yung sa kanya nga rumping pala nga gurnong ta, kas nagtulagan ta. Iso nga road nga gurnong ta pay. Ngayon di tayo bagbagam, sampay mas ka na mapasamak. Orang pagpakasyakan ka. Siyak ni Rumbeng ang pagpakasikan ka, Gilbert. Ano ka mati pagpakasim nga niya? Ipagpakasikan ka nga di mo di nagsulisugan, di nagpilitan, di nagsulisugan baka masulisog ha. Katsang kung matungpalin ti karik ti bagik ha. Siyak ti pagpakasikan ka, sweetheart.
ti may sangal daw awan trabaho. Anong name? Anong nga tawin? Kalpasan nga nagtrabaho akpano. Mais na duwa, talo. May kapaton nga tawin. Sinong batak manong name iti telepono? Hello? Yes? Ah... Sino ito? Gilbert anak. Nga masapol mo. Kahit ka makita na. Tabnoan niya. Makita. Ganito kita na makita. Di kaya ka makita. Amo yung mat sa dun ayang ko. Yung nasakto may ditakit saan. Busy yak trabaho. Yung nasa da kayo tayo agkalikago nga makita na. Amo yung mat sa dun ayang ko. Kapag sangit ka. Kahit ka makita. Isunod ka na kayo, no, kahit na ka makita, amuyo ba't nusan doon, tayan ko. Nusakta, umay dita, nasaan ko, ang karamitin, ngumay na, kumayag dita. Ang dobra. Sige, ulitek, no, kahit na ka makita, nawaya kayo ngumay dito. Bye. Naamuhan manong name ni auntie nga timawag tina. Kadapay nga sa mong kayat, di ba pan mangkita kang kuana. Diyan nga rin masango, di mangalak at bakasyon mo. Sa nga rin mangkita kang bakasyon na, gabot trabaho mi auntie. Di mo man nadamagin, no? Kumustadan sa Jesudan? Sabi ko bang anak mo't pagdamaga. Kaya ako, bibiyang ko sa diyay. Anak, imbaga kang kaidi nga saan ka mangimulmula ti kura. Saan nga rumbang nga kaguram ti inam. Sorry, auntie. Siyempre, nasakit mo't para ka na kayo, takabsat yung araw ni mama. Saan lang nga na ti inam. Kakanayan ko ibagbaga kang kaidi nga iragam deta nga kuram kapag saan nga rumbang nga gurahan ti inam. Tapno nakitaan. Tinaglasid kanya kanina. Saan nakalinaksid di inam? Saan? Awan ka rin utang nga na yung paganakin. Andi siya pwede gugura yun? Da kaya man tinagbaling nga kasiyay? Nga dinungdung mo naktinak. Kalbasan na ideadan sa baling nga anak na, linaksid na kon. Inyag nak ditoy, ibati nak ditoy. Kasta ka diti. Nasiat nga ina. Babay amon. Susuleta ti pamatim. Baluktot ti pamatim. Kadnota kami, manong name kay ni Jerry nagsarita, pag-apaan. Gaputa, saan nakakanunungan? Awan di bang kanunong ka niya? Pati ti antik, siyempre ni antik akit kapsat na ni mamang ko. Kaya ti girlfriend ko, sa kumatirumbing nga kanunungan ng MJ, inak, hindi na pinakikita. So, kasta salita kami, liklik-lik ka, nakamatag, ti may panggap, iti relasyon mi nga gina. Naging gaya, ti may sangal daw, manong name bakasyon, nga mrimuara. Iso nga sakbahay, manong name iti pangal daw, dimtengan. At may sangal lalaki, manong name nga nakatugaw, iti sango ni auntie. Nagtutubo? Teenager? Baron?
Andi ka adagam sa nga ili. Saan mo ka di nga mo? Gusto na ko mga mamok, di ka pinagamam mo. Di mo ka di malasin. Malasin. Iso ni ading mo. Ni Joseph. Inamgad lang nga. Kaya kasi nung kumart ka malasin ko, antiket haring na akong painakam na di. Ito portang ni mama. Dito sidong mo. Sika ni Joseph. Uwan ko ya. Siya. Ape ka sa langam. Ano tilangan? Baka sagsangit ka. Alag sarita kayo ng kapsat. Tamang isagana kiti. Uno isagana gaya man ti pangaltaw tayo. Pekang kaya pala ti pamatpad yo. Mabait lang. At ka ti dagas ng damag ngayik mo dito. Di ka man laimay. Idinatay ni daddy. Natayan ni daddy. Uwen. Kaya saan kumat nga mamon? Sabat nga magbaga nanti. Di yung ba't intawag ka niya? Lore kas ano kumakit. Umay ko kumot kinita ni dading mo. Dapat hindi yung patignak ni dading mo ng siyak ng mitinak. Kunak ko. Inata. Kunam ko yan. Ni mami. Maming mo. Inang mersona. Ano ito yung patay ni daddy? Na-atake. Ano nalasatan ito mo nang atake na? Tuwa na talakay mat nga. Manulat tawin ko hindi. Nag-asawa na gani. Mama? Kadni? 4 years ko nagtatrabaho kalpas nga nagbasak, naggraduarak ti college. Sige, high school kan? Uwin ko ya. Sorry Tsaka malalakita ni daddy. Kanawaray sakbay ko mga natay kat naipagsa kumawat tinalo sa paragyam-yaman ko kingkuhan. Ang napit ti damag. Di mo ka ti salutsutin. Manyaman ti kasasaad ni mami. Di mo ka di kahit mamuan. Nanyaman ito ti kasasaad. Ti inata. Nga nang ipatpatig ka, nang isaksakit kang ka. Ano nga nang ipatpatig ka, nang isaksakit? Manipod di addakan saan akong nga patpatig. Impalado nagditoy. Idi ubing pay. Ya anak pa nagturpos ti elementary, di palado nagditoy. Idi laksid nak. Saan nakalilaksid ni mami? Magpapata kaya amin. Kawan sa mangkanunong kanyak. Gapot saan kang gusto. Dakam ti gusto ko ya. Ada ti ospital ni mami. Ada ti sakit ng kanser. Orak la nakauyak manong naming inakangay. Ngamididay nga panakangay ko manong naming nga ti inak nga nang dungdungo kanyak idubing at ngam para kanyak kat linaksid nak. Hindi adan sa baling anak na. Ididay nga namuwak manong naming nga daan iti kanser. Kasla kaili ko makita ni inak. Sa tinong hospital. Sa Jesunat ko yun.
Haring na si Kalangin tururahin na. Hapay talaga ibagayo. Dinawagan na kakano ini. Nakakayat na kaama kita. Hindi ba kakmat nga nawayang umay dito isahanin siya na nakabailan nagbiyahe. Ang mga dinimbaga kang kanyak na di nakabailan nagbiyahe. Tapos siya kumatinapan. O Alia, mabising kayo. Auntie, napay liman siya kanyak ti amin. Kapot na nakastang nga. Iro nga anak, ti may panggap kini mamang mo, di mo pulos kaya tatinggan. Stop it ko nampay. Talikodan na. Kansang nga ibagakang ka, nga saan na kalinaksid, saan ka ibagakang ka nga ipatpatig na ka. Ti saan nga nang ipatig kang ka, hindi kateksyoman kang ka. O sa ludsudam ka ni Joseph. Tadiadda na ka man ni Joseph, daamon na rin ang istorya. Dagiti talong aksidente, kit teksyoman kang ka, ti akin aramid. Iso tinangiran ta, nga nang basa iti tiles tapno may saglit ka, may paglis ka, may galis ka. Iso tinangiran ta nga nagdabi na nga natin naman na pagpagnaam iso nga natiklab ka. Kan iso tinangikat ti preno ti bisikleta tumatop madisgrasa katap numatay kan. Saan nga po nun ita? Saan nga po nun ita, Andy? Nakadungdungoy di kanyak ni Daddy. Saan nakaakayat ni Daddy? Hindi pala damo na, kuya. Dahil tatimpod nun ni Daddy kanya. Nilaing mamati ka sa pulan na nilaing mami. Ngayon papilit ngayon pagpakaasin ni mami nga kaduana ka. Awan tinaramidan ni Daddy, takayat na lang. Nga maasawa na ni mami. Ngayon karigidi pa nagdaden na yun. Nadadakon, awang pinakam ko. Gusto ti ko na ni Auntie. Dahil ni Daddy nangiranta ti amin tapno madisgrasya ka. Tapi kayat na idikat mapukaw ka itimatang na. Tapag na kahit nakapagbalin ng aksidente ti amin. Amo ka di dayta ni Mami? Amo na. Nga dito tiga po na no apay nga pilit nga inyag na kanitoy. Mismo imbaga ni Mami. Nga di na ko makabailan nga sina kayo. Ngayon inaramid na tinangyadayo kang ka. Inyadayo na ka. Itisidong ni Daddy. Tapos saan nga agbailagi nagtultuloy ka pa ng disgrasya kang ka ni Daddy. Amo ka mawa tamitan. Amin hindi yung explain kanya. Amin tagal nga yung bagayo. Andi, amin hindi talaga yung bagayo. So nga nagkukurak kang kaidi nga di ka mangimula tigura ti inam kapot patpatag na ka. Ilik-lik-lik na ka. Iti posible nga panang papatay kang katagsyuman kang ka. Boy, amin nga talaga namuhak. Kahit ko na makita ni Mami. Kahit ko nagpakawan kin kuha na. Kahit ko di tumayatap no dumano ako ni tayan ni Mama. Manong nemi tinawagak ti girlfriend ko kat imanugot nga sumuro ti suna. Dagos kami nga nagluwas manong nemi nga nagpan iti syudad. Manong nemi nga sa hulay tinalaos nga panagbababawi. Kamapay amin nga di tayo baga kanyak ti pudno. Apay nga limot na kanyak ti amin. Idada akong ti ospital manong nemi dagos ko lang inaggaman ti may nga dakulap ni Mama.
Ori dolang ang nakulap ko din igam inagag. Mama, mama, mama ko. Gilbert, agyaman ka na. Tamakita ka. Pingin di yung baga ka rin na udi nga ba nagsarita na telepono di ka sa sadyo. Pwede mo imbaga. Isulat ka ko lang kahit ka makita. Hambang hindi mo yung baga, mama, nga saan ka nga makabiyahe. Siya kumatimay. Kung natanda ka mataranak, mama, pagawanan sak, mama. Pagawanan sak. Sa karumbay ang pagawanan siya taking basol iti amin. Basol ko. Basol ko nak. Gabot ti ayat ko nga sumaya at tibiyag ta. Nga na ito di ka po na nuapay nga nakiasawa ang kini George. Hindi pa ila damo ka talaga nga sanakan nga kayat. Nga nagpagpakasya kang kuwana. Nga rumpe nga bigbigan na ka. Nga ayatan na ka. Ibaga kang pa kang kuwana nga no saan na kayat. Nga tumipon ka kada kami kat saan na ka makias-asawa kang kuwana. So may manukot. Kadi-kadi na nga susuruan na nga ipatag na ka. Nakasaya-saya at ipagpakita na kayong kasang kani. Well, nga nadapayan nga isaksakit na kabintisi ka. Ngayon pamarang ti amin na. Gamot ay isot nang ipapuspusan ka na nagsasarno nga pa naka-aksidente. Hamuyo ka din ini. Amo kidin madmadlaw ko idin. Pamarang na lang anak, ti kinadungo na kang ka, padang isaksakit na kang ka, nukas nangungtan nga. Tapno saan to nga mapabasol, tapno saan tong isot mapabasol, just in case nagbalegi, iti pa nakadisgrasyam kat matay ka. Iso nga iti pa nakadisgrasyam, di bisikleta na, kang kadang kun nga talagang, nga iyadayukan sa diyay, tapno sa ngagbalay ginagsyuman kang ka, mga itultuloy nga mga disgrasya kang ka. Inaramit ko nga panagin na dayutan, kat pamatay ko kang ka. Saan pulos ka nagkupas, di pa nang ipatay ko kang ka, anak. Iba't patay ka lang unay Gilbert, anak ko. Anong naminarakop ko ni mama? Nagdanggay kami nagsagit. Hinarik nagtiharakop na kanyak nga kaslanay tayo tadarakop na hindi. Harakop na kanyak kiniubingak may mano. Nga medyo isala-sara na. Nga ang-anggon na kabisbisituan na tina. Mama, nabayan ko na kailili na itong harakop. Mama, saan na ka panawan? Saan na kami panawan kini Joseph? Saan na kami kumapanawan, Mama? Kamusta niya dayo kalpasan na panawan, nak? Saan kumamat ka na, Ma? Kahit ko kasulitan na gina ng kurang kay ka, Mama. Mama, Mama ko, Mama. Ngem duwala engen nga bulan tinabati manong. Nga unos day nga bulan kat saan ko nga pinampanawan arig na ni mama. Tauray no, may katakon iti trabaho manong nino. Basta naskin kadadagla iti sibay ni mama. Haging ka manong nimi nga si Arako pak ni mama.
Kaya ta magsatanan. Kanti mauti nga pilin na. Sa mga baybayan ni ading mo, anak, awanin tinabati pa nga kapamilya. No saan nga iso. Kastamaten kini antim. Uret at damaten na antim. Dua kayo. Da kayo nga kapsat ti anak ni antiyo nga Perla. Ket kas nangarod tinapasamak manong nemi tinaminsan pae nga nagarubos digiti luwami nga kapsat agraman meten ken Auntie Perla. Hindi maidulin ng tibangkay manong nemi ni mama. Iti sa kaanan ti tanem na manong nemi ang kani. Mama, noon yaman di kita nagkurkurangak kayang ka. Awan di sa baling nga pangisulitak no saan na tikapsat ko. Tado mo tinagkurkurangak tikapsat ko. Nagadayo ka, naginandayo kami tinapawat, mama. Ngamda ito iti pangrugyan ti sa amin nga panagsina. Nagtalinad kami ti sidong ni Auntie Perla. Nagnaed kami manong nemi kalabalay nga dito idi tinagyanak idi manong atawen. May palpalagip man manong nemi kaniyak. Ti kinasyahat kampay idi dedi Diyos taluwad na nga Tito George. May palpalagip pa'y kaniyak. Ti pasamak nga naging kuko nagayam. Naisugayam ti mangipamuspusan idi iti panakatay ko. Agsusuri kaniyak manong nemi ti kapsat ko iti ina. Sorry kuya. Sorry. For what? O niyaman iti madidi nga inataramit kang kanidadi. Sa nga bale, insalakan na kamit, dedi mama. Babayin pa nangaramat ni Apo Diyos ni mama, tapno may salakan ka. Ngayon, saan nakakumangin niya tayo? Siguro nagtutuloy nga. Nagbaylay dedi daddy, iti dagas nga panggip na kin. Okay, lipatan tanti amin. Umisam ta. Ha? Ura na kadwa tamat na Auntie Perla toy. Adaman na gini katulong. Ipasnak mo nagbasa. Taritoyak mo nga may destino. Kaduwak ni Kuya ating ni Jenny. Ito na kasaryo. Darason talang ti makatawan. Kalpasan nga natay dari mama. Kalpasan na. Agkalaysakam to ni Jenny. Uy na kuya. Tapno ni kastakit nakunamit lang happy ending. Di pa kasalitaan. Saan ka yung happy ending? Kung natani, arig na. Kasla di kalmalay nga nagsangsangin tayo. So nga parapsan tata makatawin, tagkasaka itong kini kuya ni ate Jenny, tapno, happy ending ti amin. Kat lukas tangang dibusak manong nemi, kat maangot ko. Ti dati idi manong nemi nga maangot ko nga, coconut scent. Ti sabon nga paborito, dedi mama. Ngay sumat ti paborito na isap sabon kanyak. At day ti banyo. Kaya, abay, nagbayad ka din na banyo. Sumubulat ka, nagadot sa banyo nga banyo. Mat sabon san dya Anak kahit mo sabon. Dada ko ng scent na. Ado dito magdad ka man di may sa. Tas sadya ko ng agdigos. Linoktak man ang name iti banyo. Sa ko'y niyawat. Kasta ka di matiti pinagsabsabon iti di mawaking ka? Di mamak. So, sana ka mga digos no sa nga neto nga sabon. Kaya't siyempre,
Numangot ko demo na. Malakip ko ni mama, ni mami. Wala siya. Nagmayat nga ang hotel. Kasla ka bang lo ni mama? Uri awanin na pisikal ni mama. Ngim kang kanahin lahat ng adda ka data. Isang arad. Nukasta para kanyak numaangot ko na ito. Adda lahat na ni mama. Ni mami. Saan na tayo binaybayan ni mami? Dito siyunad manong name tinagkalaysaan mi kani Jenny. Nangaragraksak kami. Tadan makatawan sibod ka na hindi ka panagsagama mi, panagladingit mi, di papatay, di mama manong name. Makipagnaid ka na kami sa dirak kalabalay. Ho? Di ka mabuteng? Kamot kabuteng ko. Baka al-aliaan na kanidig sumagay ka. Nakamani, tatay maten. Ngamad na ni mama sadyay. Tapay. Basta anda ni mama. Ito dak kalabalay. Nakaruna. Nadakang kanahil so na ito nagtiman nyo. Dadi paborito na kasabon. Adalat ka sadyay. Isot mo susar. Paborito na, paborito ka. Ngayon so edit pa ng digdigos pang sabsabon na kanya. Hindi ubinga. Sabon na daan iti coconut set. Oh? Sumot lang ako sa tangot mo, sweetheart. Magusto ako. Kasta? Abit sa balit angot na itan kung anak ngarod kang anak at nandiyan kayo din ako sa sabon. Tsaka mo, tayo din na dakon sa probinsya. O, ba't kasi siya sabulin sa bahan ni auntie? Saan mo sinapsapulin? Kaya mataman ng kanyak. Gawat kang kanahin nga ni mama kanya. So, nakaragsakak, sweetheart. Nakaragsakak. Uri siya, naragsakak mo yan. Kahit sabi ko ang tanog sa baka man itinapalabas, ragsak ko mga gananahin ito supapak na. Sapay ko Uwin, sapay ko Manong naiminadaan kami ititalo nga anak kini Jenny. Kad nagtalined manong name ni Auntie Perla iti den nami. Kad iso ti pan nakainami apan nakalula digiti talo nga puko na. Dirinto manong name iti kapsat ko nagredormaten adamaten na pamilya na manong name bali duwa nga pamilya ti adda iti dakkel nga balay. Apalagi pami kad iti daddy. Ken kastameten dedi mama. Dahil nga ron ti pagkastalitak manong name nagyamanak launay ti anos mo anang ornos kalpasan nga nag-insend kang ka ti detalyan. Thank you very much. Kadagay ti aming met nga nagbuya ka nagdangag. Sabi ko mata na kaibati ak mo ti ada liliwakin pagsarmingan ti biyag kadagay ti padak nga dimngag. Kaya nagbuya. More power to your program anong and God bless. Tuwing nga rin nagyaman nga bagaya mo, Gilbert. Thank you, Mat Kang Gilbert. Thank you ka na aming nga nagbuya, nagdangag ni Heaven. Salamat po. Goodbye and good day.